Alright, so tapos na yung hair color, kaya lang yung dulo medyo dark yung color niya kaysa dito sa end. So kailangan niyang i-retouch again yung ends ng buhok ko kasi medyo dark yung dulo ng buhok, kaya kinulayan niya ulit yung dulo ng buhok ko para maging pantay siya dito sa roots hanggang sa dulo ng buhok ko. So yun, we're almost done hair color. Yeah. Steam muna tayo. Kayo guys, ito yung itsura ng salon. Yan, malaki siya. Ayan yung mga hair products. Yan. Saka dito yung kabila. And then dito yung doon ka, kung magbabayad ka doon, yung cashier. Again, yan, malaki siya. Yan. Hi guys, so after, siguro mga 1 week na after kung magpa-hair color, so ito na yung kulay ng buhok ko, nagpa-brown ako. Yung color niya brown. So, nagustuhan ko yung result ng color. Maganda siya. So, maganda yung color ni Alex ng buhok ko. Palagi akong nagpapakolor kay Alex kasi kabisado niya na yung buhok ko at saka maganda siyang kulay ng buhok kahit every time na magpapakulay ako ng buhok or magpapagupit ako. Sa kanya ako nagpapakulay ng buhok at saka nagpapagupit ng buhok. Sa Walmart lang ako salon. Sa loob may salon sila doon. Mas mura kasi sa Walmart kaysa sa actual na pumunta ka ng salon. Mahal kasi nagkaroon ako ng experience before na pumunta talaga ako sa actual salon. Sobrang mahal ng hair color. Umabot ata ng $300 yung binayad ko. Something more than $300. Siguro mga 320 or $350 yung binayad ko noon. Sobrang mahal. So, ngayon, nandala na ako. Hindi ako magpapa-hair color ng ganun. Sobrang mahal sa salon talaga. So, dito na ako nagpapa-color sa Walmart. Kung nandito kayo sa US, meron silang salon sa loob ng Walmart. Mas mura kasi sa kanila. Okay naman yung hair color or gupit or highlights, mga ganon. Ayun na nga, nagpa-change tayo ng color para maiba naman. Gusto ko yung maiba naman ng kulay ng buhok ko pansamantala. So ito, siya, ganda ng kulay. Yan guys yung kulay. Brown talaga yung yung hindi talaga brown yung gusto kong kulay. Parang ash blonde ata yung napili kong kulay. Kaya lang nung time na yun, wala silang available na color. So, pinili ko na lang to. Sabi ko, gusto kong itry. So, ang ganda naman ang kinalabas na ng color ng buhok ko. So, ayun. So, isabay ko na rin kahapon. Dumating yung order ko. Pangalawang order ko na to sa Walmart. Kasi, yung unang order ko, nagustuhan ko yung quality ng damit. So, pangalawang order ko na to. Kahapon na-receive ko yung coat na in-order ko kasi naka-sale na sila. Nasa $45 at atong coat na binili ko, nasa $27 na lang siya nung in-order ko. Mura na yun kasi mahal talaga yung coat. So, na-shock ako sa quality niya. Sobrang ganda ng quality. Ito talaga yung gusto kong coat. Lightweight lang siya. Sobrang gaan lang ng coat. Saka, gusto ko yung color niya. Red yung available na meron sila. So, ipakita ko na lang sa inyo yung try-on para makita nyo kung anong itsura ng coat. Pero, sobrang ganda ng quality. Sobrang lightweight lang siya. Ito yung gusto ko sa coat, yung magaan lang siya. Hindi siya mabigat isuot. Kasi, meron akong mga ibang coat. Sobrang bigat isuot. Ayoko nang ganun kasi mainit. Nagpapawisan ako. So, gusto kong coat yung lightweight lang talaga. Finally, nakahanap ako ng coat na sobrang lightweight lang siya. So, happy ako sa na-order ko. Worth it naman sa $27 kasi nakasale na siya. At saka, ganda ng
quality niya. So, meron pa akong isang in-order. Ano siya, yung top na long sleeve, pang malamig din. Hindi pa siya dumadating. So, antayin natin siyang dumating. Kasi, pangalawang order ko na to. Nagustuhan ko siya kasi ang ganda ng quality ng damit nila na meron sila online. Ang cute ka mo, mga siguro $13, $10, $6, $5. So, mura na yun kaysa sa pag binili mo siya ng hindi nakasale, mga nasa 25, 28, 22. Ganun yung mga presyo nila nung regular price. So, ayun. Sobrang happy talaga ako sa coat na to. Excited akong isuot pagka malamig or nag-snow kasi sobrang light niya lang talaga. Ang ganda.